kayong tanan and welcome sa atong Bible study. There is Mount Carmel USGR. Ang atong sa speaker wala pa man, pero ang usa na. So di na maglangay, hindi apikin na sa oras. But before that, I would like to acknowledge the presence of our President of Archdiocese of Cebu, Brother Amapir, and the other BOS, President Tapos, and previous BOS, Brad Hill, and Brother Iwi, and Brother Lu, BOS. So, ito si Brad Luboro para sa iyang pamahayag ay tungkol sa baptism. So, welcome sa pagpapagsulat. Mayroong gabi, pakiksunan. So, lihat karon sa Santario Archdiocese di Parroquia di Nuestra Señora del Carmen Limpio. So, muna ang bagong pangalan sa atong parokya. Ako sabi karon muna ang baptism. Ato mga igsoon nga dili katoliko mag-objeksyon nga ning baptism kay dako naman ang ibunyagan si Kristo dito sa Jordan. Unya ang bata magpapalila nasa Kuha 2:38. Pag inusog ka mo o magpupunyag aron magpupunyag sa ngalan ni Yesu Kristo aron pa sa Ginoo ng inyong musa. So, muna ilang mga objeksyon. Ang bata, di man makinusog. So, dako na nagpunyagan si Kristo. Ang atong tubag ay mga aksyonan. Muna ang pagpunyag ni Kristo, naginan siya na ito 30 anyos, mutoy sinugdanan sa iyang public ministry. Paghatag o ilhanan sa sinugdanan sa iyang public ministry. Dini sa buhat Numeros 4:30 dini na bikan sa nagpulo-ikon o 30 na sa 50 nga mahimo makaalam dito sa tulda na tagmuanan. Muna isunod ni Kristo ang Panginoon nga 30 anyos nang moto ilhanan sa sinugdanan sa iyang public ministry kay ang wapay 30 anyos, dili man to sila maka-alagad sa public ministry. Atong barukan din na kinahanglan ang bata bunyagan. Morning tungkol sa sala na original sin niya sa Roma 5:10 ningon din nga nakasulod ang sala sa kalibutan. Ang diskutan dari sa akong Biblia nismi abot sa kalibutan ang sala pinagi sa usa ka tawo o ang sala nagdalag kamatayon busa
may guyanap ang kamatayon ngadto sa tanang mga tao kay nakasalaman ang tanang tao. Ang pagkuyanap sa kamatayon epekto sa sala. Mao nga giiskutan ni sa limitasyon ni Cebu City. Ang akong mga gikanan nagamatay na sila o wala na sila o among napanulong ang ilang kasalanan. So, muling sala na original sin, sala na panulong. O nitakot ni sa tao, ingong tungod sa sala, niabot ang kamatayon. Nitakot ang kamatayon sa tao tungod sa sala. O ang bata, mamatay na sa bata. Ipikto sa sala na original sin. Walang ingon ni David sa Salmo 51:5 nga dawatan ako sukad ako mangbugso o makasala ako sukad ako ipanampo. Ngunit sala nga nanangili sala nga panulong ni takot ng sa tao. Ug mo niya ang tuyo sa pagbunyag sa bata kay ang bata doon na may sala. Ingon sa Hub 14:4 nga walay makakuha o butang mahimlong gikan sa tanda ng mundo. So, ang bunyag mo niya ang pulong ni Kristo nga gawas ng tao sa tubig, pinapilaan sa tubig o sa Espiritu. Hindi siya makasagot sa Maria sa kung ang bata ko sa tao, masang sa bata nga mamatay. Kung dili siya kamunyagan, adi siya kasunod sa langit. Ano po ni Kristo? Nga gawas mo ang tao, matao pa sa pinagi sa tubig at sa Espiritu. Hindi siya kasunod sa ginagawa sa langit. Ang mga pulong ni Kristo nagpasabot sa kakinahanglanon sa bunyag nga gawas ko ang tao matao pa ko sa pinag-istudi ko sa Espiritu, dili siya kasunod sa ginariya sa langit. Kinahanglan ang tao mamunyagan kay doon na may sala ang bata nagto sa pinadaya 21:7 nga wa may makasunod sa langit na doon ay magsasasala. Muna nga bunyagan ang bata dili kay pabuton na siya makayuso kay pamunay mo Unsaan man pagka kuha sa sala kung way unyag wa man makasunod sa langit na dunay man sa sala. O muli ang giingon ni Kristo nga Marcos 10:14 katong ang mga bata gidala sa mga ginikanan nato ni Kristo o gikasapaan sa mga tinunan o ang mga ginikanan. Pero si Kristo wa siya masubot. Ayaw niyo pagbiti ang bata sa pagbuko ka kaya ilang inharian sa langit kasama kanila.
Unya si Kristo tuwa naman sa langit usaon ng pagduol sa bata. Ngadto ni Kristo. Wala nagdala siya Kristo nagsugi. Ang tanan nga binuluwagan nagsulong ni Kristo. Nag-ambit sa kinaiya ni Kristo. Mao nga ang bunya usab si Salvador nag-isip nga di pulihan o puli niya sa kanunaan sirkunsisyon sa naang tugon nga sa Rosas 2:12 sirkunsisyon tuloy man rin dituloy ka mo diha sa inyong pagkahiusa kayo di sa paagi na tawhanon kundi sa paagi ni Kristo nga mauntimaan nga kamo naluwas gikan sa gahom nining lawas na makasala. Kaya sa pagbunyag kaninyo ginubot kamo kung gano'n kamo kuba ni Kristo pinagi sa inyong pagtuog sa gano'n sa Diyos. Nalagyan ako na. So, ang bunyag, di pulihan sa o puli sa sirkunsisyon sa daan tugon. Kaya, ang sirkunsisyon sa daan tugon, o maning walang pagkaadlaw, sirkunsisyon na. Unya, dako na si Kristo nga dako na si Kristo na tukod ni aning sakramento sa bunyag. Butong dili inhalan nga bunyagan sa Kristo sa gamay po. Bumasan ni inhalan sa sinugdanan sa public ministry ni Kristo. Dako naman yung itukod ni Kristo ang sakramento sa bunyag. Unya, ang bata di makimulsod. Ang dako makimulsod atong buhat buhat sa bandayon din. Nag-isipon nila kini sa aras sa bunyag. Alang kaninyo kung sa inyo mga anak. Ang kanyang mga anak sa Griego, teknon manin, mga eksyon, teknon kung singular, kung plural, teknois. Nga, usa na din pulugan, teknon o teknois, infant sa klendini. Mao ni ang bata, apil sa kuya. Kaya mo na yung ni San Pedro nga ang bunyag, ang saat sa bunyag, alang kaninyo o sa inyong buhat Diyos ng tayo. Di nga nila lungsod ang buhat Diyos ng tayo. Di talaga tayo sura sila kay mag-inusod ka mo o magpupunyag. Sa ngalan ni Sino Cristo, araw mo pa sa iyo ang iyong sakito na ito. So, ang lain ko sa nilang objection, mo siya bunyag sa ngalan man ni Jesu Cristo. Di bunyag sa ngalan samahan kung sa anak o sa Espiritu Santo. Pero ang mga apostolis, yun ang may tradisyon sa mga apostolis. Nasa buhat Diyos o Diyos Kisanong ka Diyos Kitsi nagtungo din barong ka mo naman ito o bukti ninyo ang awang ditudlo kanyo bukti ninyo ang awang ditudlo kanyo pinagi sa wali o sa surat. Ang sa English natin, tradisyon
word for our education. Muna dito nasa King James version o sa the King James version o sa Dual version. Ang Dual version, Catholic Bible na siya. Sigo yun ang maong nasusunod na ang pulong tradisyon. Ang tradisyon, umani palulog sa mga apostolis o sa didati, libro na didati, Teachings of the 12 Apostles, nasulat pa rin sa 80 to 90 AD. Una tayo, panayan ikon nag-usap sa Katoliko ang bunyag kaniyang tansikan si Turing. Ang libro sa Didati o kaniyang Apostolic Fathers nagkasibo na dungan naman kasulat. Kung naan ito nga mabasa na bunyagin sila sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Pag-iwan, bunyagin sila sa ngalan sa Amahan, bungang pagpupo, bungang o sa Anak, bungang sa pagpupo, o sa Espiritu Santo. So naana sa Didati. So, dili kay ang Biblia kung ato sumaran ang kanang buhat ng strategy sila niyon nga ang bunyag sa ngalan ni Kristo ang gamiton. Muna ipaparahi sa bunyag ni Juan Bautista. Sa bunyag ni Kristo. Kung dili na siya, kinahanglan nga maghinursot kay sa bunyag ni Kristo. Apil man ang bata. Pero kang Juan Bautista, ang bunyag na ito, katorang maghinursot. Ang dili kinursot, dili bunyagan. Muna nga ko na ang bunyagan sa kanang ko ang bunyagan sa bunyag ni San Juan Bautista. Ang laing objeksyon nila mga kusunan, muli ang musik-musik naman. Musik-musik naman ay ilang objeksyon. Muli ang di-text ako nagdawat ako text sa messenger sa cellphone nga objection sila sa bunyag sa Katoliko kay ang gusto nilang bunyag hindi mag-inersyong pero ang kanyang inersyong hindi ginigil mabasa sa bunyag si Kristo nga yung bunyagan na ay picture sa mga alito sa Katoliko nga si Kristo nagpulong si Juan Bautista nagkaon ako Mona isibo sa kanang Ezekiel 36:25 na buuan ko sila kung limpyong tubig o sila limpyo sa ilang mga kamagawan nakita sa ilang pagsimba sa Diyos na ang pulong buo unya si San Pablo dito sa buhat New City. Dibunyakan siya dito sa sunod-sunod. Kung sa magbunyag na nagawa ni San Pablo, nasa Hebrew 10:22. Mabasa nila ito na dili kay immersion kung pagbubuo sa buhay. Nasa buhat Hebrew 10:22 atong sa ningon din na
busa manuhong kita sa Diyos. Uban sa matinugaan kasing-kasing, uglit kong pagtuo. Noon nato, noon nato siya, uban sa kasing-kasing nga ginamit sa pagbisigis na himpuan kita sa konsensya na sandaan o sa mga lawas na nahinduan kung sa lawas nahinduan. So, o pinagi sa pagbisbis ang iskita ni Isa Pablo, bisbis ang iskita niya sa bunyag na iyang nagawat ng mga nagdito. So, ato diba ang iyang gingon nga immersion ang ikanagan kay dako na siya kuwan ko orkestra dako na iyang bunyag. Nahimot ang bunyag ni mga orkestra kay ang katong mag-ginurso kung dako sa nabunyagan lain na ang ginurso Kristo. Kung ang lain na posisyon mag-isunan muling ang bata may pagtuo. Yun sila. So, pinigod ang pagtuo o gubahin na isuwa. Kanang acquired faith, morang at mabasa sa Roma 14:15 na kung saan Manila pagtuo kaniya na wala nila hinungan. Kung saan nila pagkalunod kung wala ini iwan. Kung saan Manila pagwali gawas ko sila pinadala. Morang itawag mga ito acquired faith. Nakadawat ka, nakamuk ka tungod sa imong nagdamog. Wali, tungod sa wali. Morang itawag ko acquired faith. Yun ang bata naaman sa nay pagtungong bata na kwan kananaan inborn faith. Nasa Mateo 18:6 na kurang sa katawang makaangin siya pagpakasara, ninigap may bata na nagtuko na. Mas maayo pang hitam siya sa galingang bato, itambog siya sa kanya. So, ang bata doon ay pagtuko. Mateo 20:16 nga gikan sa baba, sigag may bata o sunod masuso, gihatod mo ang himpi. So, una nga, ang magandang katuran na ay pagtuko. Ilimitan mo nga ang bata, makadain siya kung siya ay pagtuko mo sa kong Ginoo, magikan sa baba sa gagmay mga bata o sa mga masuso, gihatod mo ang himpi o pagkain. So, tunay pagtuko bata, dili na kanang pagtuko nga, wali-walihan. So, mga nga, nakapasa sa ingon ni Kristo na ang magpabunyag o ang magpabunyag kinahanglan walian iwali ang maayong balita kung ang mutuo magpabunyag maluwas walang iwan sa Marcos 16:15. So ang mutuo o magpabunyag kaya bata doon na siya pagtuo mauna nga, kapunyagan sa pagtata. Doon na siya pagtuo. Kung nagpong ni Kristo na ang may pagtuo, bunyagan. So, ang pangutana, ay hindi man ni kumanya, asam na ibuta ang bata nga mamatay, nawalay bunyag. Kaya po ang mga ni Kristo nga sa 1:32, gawas ko ang tao, matao pa usaw. Inaan sa tubig kong sa espiritu, dili siya kasunod sa lingari sa langit. Ang
ang mga libro sa Katoliko, wala na ako tumanda akong ito sa basa. Nagtukan na dua man yung gitawag na ito o kanalwan. Limbus patron. Katong gisudlan ni Abraham. Dili ito langit ang isutan sa Biblia. Pero sa 1:13, yung si Pito, wala na kasaka sa langit. Gawas kaniya, nananaog, gikan sa langit. So, wala na, si Abraham, kung katong mga matarong na tao silang tubon, wag dito sila mamakit. Dito sila sa itawag ko, limbos patron. Kung ang nagpagiling karon, wala ang limbos, pulol. Ang tanganan sa mga kalag sa gagmayng bata na walay kunyag, hindi sila makasulod sa langit. Magpuyo sila sa anang gitawag o natural happiness. Natural happiness. Nahira ang kantong nagkadawat sa bunyag kay ato sila magpuyo sila. Kakita sila sa ilog na magkadawat sila sa supernatural happiness. Ang bunyag mamanay kananaan tuburan sa grasya, latayanan sa grasya. Ang Diyos tuburan sa grasya, sumala sa unang Pedro 5:10, ang Diyos tuburan sa grasya. O ang grasya makaluwas na nasa buhat 15. Ang grasya makaluwas. Wala nga, ang grasya madapat sa tao, iya pa na. O mori siya makaluwas sa tao. Kung siya sa bunyagan, ukuruwas yung bunyag, di siya makasunod siya. Kaya mo na yun, pagi sa Ginoo na magkadawat ang tao sa grasya. Nga mga niya ang kinabuhi sa Diyos, may pamit sa tao. Nasa buwag 15:5 na kung wala ako diya kanino, wala ka muna. Wala na. Kinahanglan na ito ang pagsuko ni Kristo. Pinaagi sa bunya. Ang madawat niya, dili lang kay ang tuburan sa grasya. Kung dili, dili lang kay ang grasya, kung dili ang tuburan sa grasya niya, si Kristo mo yun na, ang iingon niya sa atin. Galatia 3:20 nga ang tanan ng tulunyagan nagsuko ni Kristo, nakambit sa kanya. So, muli ang akong apamit kami o ginagawa na nakagawa ka sa mga nakakuha ka niya. Kapak? Kapas ito siya, kanya walang dugo ito sa soto. Kanya, nag-observe ka to? O pwede ka rato na kayo. Ito sa kwarong to, kaya masing makapapagpalit na ito. Ini nga si KJ, mga kaigsunan, believe your, ano ba si Kwan? Tata si Kwan, wala pa siya? Kasi narilang sa atin kay Kwan. Kay, o atong kumpensahan, no? Ining si TJ, sa karoon na,
lain-lain ang matinuan. Kung naay mga puntahan ng magigsunan, apologetic style yan. So, ma-assign siya dito sa usa ka silda. Kunya, pumunta na, magkapagkapa yun, no? Magbuhat dito na mahit, magbuhat sa ikaman. Atas anak sa tinggal Brad, no? Kay, ako nito nagkuhaan, nagpanayon anak ko dito kanang kuhaan sa BGMP. Kunya, linya talaga yung BGMP, no? Kunya, mana na sa ato ko galingon mismo. Kay, wala mo kita ito naman, karoon mo kita. Kunya, kung disidido na ba kayo? Asal parking ba? Asal parking? Sige. Ha? Bibro terus kapa, wala kang kung sila kasupon dito sa pamunta sa kay kuwan sa paho sila. Usa Kini-kini tingin pagtuo nga ang sa safety pwede na kapa. Kay sa una magluto ana, ang kapa mo inimbita na to sa safety. Ang kapa gumikan kay wala rin ito, ang ilang binalihan kay kanan magong ako natandog ko rin sa Mateo, Kapitulo 5. Ano naman na, sa basa sa kan. Unya ang approach karon sa mga piniriso, apologetics yun. Ang ano mo mga Katoliko, namuros mo. Nya bilang ang ako din basi. Mo na nga. Kung lang tingin nato, kanang ingnon sa nato nga magtuusap dapat kanang sa kay ang ato sa safety apologetics yun, no? Apologetics yun kay sagad mo gini pangayo dito sa asol. Okay? Nya upo man sa mas mayo, eron magka paminaw siya o magkakuan siya dito, no? Kay eron nya tagaan to si kuan ako sayang tagan og katong ng atuang basahon 20 topics. Ito basa pagban siya. Nya mas mayo nga tigtambo siya dire, no? wala mo ka dire kay busy sa kuwan. Dili siya to siya ako. Oh, itu selalu kita bisa depan, itu selalu siya. Kay kuan, betul kita kan ya. Nya, padayon to magigsunan sa tuang voluntaryo ini to ang magigsunan, no? Nya. Sagan ini Brother Crispin, Brother Fred Alburlo, Hill, si berpaking, no? Ini kung sa si Brother Lucas, o mana kita na nagkuha na nagpahigayon na magkaigsunan. Taon-taon na, dumidugan din na ito ang postulado. Kunya, nga ito gina magkaigsunan na at least maghahatag ka kining mga kuha, no? Mga giya o kining lamdag sa itong magkaigsunan kalabot yun sa itong tinuan. Bumikan kay kita, mga CFD, kausap ta mga sa CPR sa City Jail ang linaan ng mga kaigsunan na born again o mga line denominations everyday na sila. Kuya ba kay buntag hangtod sa hapon? Kita igor kita pa dito sa kawas bato. Pero nindot na naman kay ang ilang ang mutana mo sila, no? Nya malandagan sila sa ilang mutana. Labi na kalabot sa Holy Trinity. Kaya Holy Trinity magkaigsunan. Balik ko na ako yung nagbalik ng kaigsunan. Naikigsunan na ito ng lain kong tinuan. Nga, Brad, balik ka naman tao. Balik ka naman tao. Kamu ito mo Holy Trinity, kami kung ito mo Holy Trinity. Magkaingon mo tabi tao, no? Magkaingon mo tabi magkaigsunan, pero paminawa. Minawa. Ang ilang Holy Trinity is different from our Holy Trinity. Nga na, kung sa may nag-diferensya ng kaigsunan, kay usa sa mga pastor na nagka-istorya, ang ilang Holy Trinity, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Correct yun. Oh. Pero dili correct. Wrong ay MCWD ba? Ang Amahan 33%, 33.33%, ang Anak 33.33%, ang Espiritu Santo 33.33%. Imo na combine 100%. Kaya pa nang Ginoo or Diyos. Lahi sa tuwa kay Amahan is truly God. Ang Anak truly God. Ang Espiritu Santo truly God 100%. 100% ba? No, 100% ba? Ang ilan lahat. Muna, bandayan na ito mga kaigsunan. Nawa sila Holy Trinity, yes, pero di mao. Kaya tumalik ko mga kaigsunan, ito ang
Holy Trinity, iklaro na sa Catechism of the Catholic Church number 253 that there is but one nature of God, but in three divine persons. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Ipaila-ila yun sa balaan kasulatan na matukod ng Diyos. No? Usara ka Diyos, tungkol kay Gisgutan man diha sa Isaias Kapitulo 45, versikulo 5, o sa Isaias Kapitulo 46, versikulo 9, there is but one God. Pero, ngayong gisgutan na yung nakaigsunan na usara ka Diyos, tungkol kaya usara yan, makaigsunan mo ang natura, nature, no? Kinaiya. Kung saan ang kinaiya ang makaigsunan, according to the teachings of the church, ang kinaiya mo ang lintungan ng hiyas nga nagapumao sa butang nga ginganlan. Like for example, kung sa mga hiyas sa Ginoo, pagdilighan ng hiyas sa Ginoo makaigsunan, pero ang basic, no, sa pagtulungan ng hiyas nga gitulo sa atong simbahan makaigsunan, kini pagka-creator, no? Creator gani ka, natural. Ana diha ang nature of Godhead. Kung sa mga creator, pagka maglalala sa tanan, to create a thing from nothing, no? Kay mao na ang kinaiya sa Ginoo nga bisan ug wa iyang patunghaon. Lahi man tong naa nya patunghaon, like for example, kana day likuran na yung mga kuana, na yung mga kaymanan yan, nanay kahoy, nanay kiniglansa. Imo na paghimo ni mo ana. Creation ba? No. Kasi tawag ani mo ana. It's not creation, but made, no? You made the chair, imo naghimo. Pero ang Ginoo mo kaigsunan, iya ginagilalan, no? From out of nothing. Unya, ikaduha na kinaiya sa Ginoo, kana nature sa Ginoo, mo ang pagka-eternal. Sa mga eternal mga kaigsunan, way sundanan, way katapusan. Yang kini ba may sundanan mga kaigsunan, ugay katapusan, iklaro na sa balaan kasulatan diha sa Salmos Kapitulo 20, versikulo 2, no? Ikaw Diyos, wa pagani imuan nimo ang kalangitan ug ang kabukiran, Diyos kana, way sundanan. Way katapusan, eternal. Unya, ikatulo mga kaigsunan nga kinaiya sa Ginoo, kini pagka-changeless, dili mo sa, no? Immutable, absolute immutable. Dili mo sa kung Ginoo. Pati yun ang Ginoo, aperte usaba kayo. Mana nga, it is really the teachings of the church, no? That the nature of God, one of the natures of God is absolute immutability, changeless. Then, omnipotent. What is omnipotent? Pagka magkakagahom sa tanan. Pwede na gulunta, no? Pwede gulunta na, di na mo nga niya ang Ginoo aron pagluwas sa katawan. Pwede na siya, pwede na mo click siya ka mo, or mangilo mga kaigsunan. Libre tayo na, no? Pero it is not really the plan of God to save the human being. Mana na, base sa balang kasulatan, gihisgutan ni Isaias, Kapitulo 7, versikulo 14, no? Ang Diyos, Diyos mismo, maway mo hatag o timaan o sa kabirhin, magsabak o mga batang lalaki, hingan niya kinig Emmanuel. Kung manig sa ulo na kung gahapon mga kaigsunan, ang Senyor Santo Niño, no? Nga ika 502 years na, no? Kaya 2021 ang taningan mga kaigsunan, gikan sa Mexico. Nya, atong sayaw-sayawan kagahapon, pinagi sa Sinulog, no? So, 2 steps forward, 1 step backward, no? So, 1, 2, 1. Wala Sinulog mga kaigsunan. Kasi may Sinulog, 1. Yeah, forward. Lain ang magkainog, 2 steps backward man. 1, 2. Pero naglik about dito sa padungan, kay 2 steps backward man. Pero ang Sinulog, 2 steps forward, 1 step backward. Maabot tayo dito. Kasi Sinulog natin, ayan natin, 68 years old na po
Pero, Brother Crispin, grabe kayo pa. Kaming Brother Crispin. Kapan bisa lakaw, suga Brother Crispin lakaw eh. 70 plus na Brother Crispin ako. Pas kayo lakaw, no? That is, strength coming from the Lord. Now, kung Christian, pagkanibaw sa tanan. So, naagi na sa anak, nasamahan na sa anak, nasa Espiritu Santo. Ang amahan ay bawas tanan, ang anak bawas tanan, ang Espiritu Santo ay bawas sa tanan. So, 100%, no? Ang kaigsunan sa matag persona nila. Niya, omnipresent. Uy, diyan ito yung namunta ng ako mga kaigsunan. Sa radyo to, niya, ningon nga, Brother Adam, ang mga laing tinuan, sabi na mga Muslim, dili sila musul, kung sa banyo tungkol kay, o kuha ka sa banyo, malibang ka dito, ang ginoo kasi malibang nga niyo dito. Kung saan yung mapagtulunan, okay? Kinahanglan nga, maghinay ka, na magputulan ng mga utanon, paano ibasig, na adi ang ginoo. Huwag mo ni pagtulunan sa simbahan, mga kaigsunan. Na kung tuwa, imo lang ihaw ng baka niya, basig na dihan Ginoo. Huwag mo ni pagtulunan na to. Kaya God is omnipresent man. Iba na ito mga kaigsunan, itudluan ta sa simbahan, klaro ini, no? Kanang tawag ko transcendence and immanence. Ang transcendence mga kaigsunan, usan ni ka kinaiya sa Ginoo, madiin He goes beyond. Wa siya, yan ang iyang mga binuhat. Iyang mga creature. Pero nakasa sa tanan. Dili kay malibang na, posible ang Ginoo malibangan na ito. Saan nagkasiya ko kukuha kayo? Mura ko ka lang sa Hinduism, nga ayaw pag-ihaw baka kay basin o kalang na sa mong ginikanan. Reincarnation. Kini nga po mga kaigsunan, ito ako. Ano? Kini nga. Kuhan sa kini ako ang sa to. Immanence mga kaigsunan o kinagtugo biyan, no? Na wa siya ang naghimo sa tanan creation mga kaigsunan. Pero wala pasabot nga naasin niya, matag kuha, no? Kung siya yung pangbuhat niya, naagin siya diha, naasya sa iyang presensya, naasa tanan. Ito, patulong ang mga kaigsunan, pero wa siya, tungkol kang Ginoo, naasa, kuha, kininihan, dubiyan, dili kay atong hilawin diha sa kabutan na iyang ginimo mga kaigsunan. Klaro ko na ito natang pagtulungan, kaya lagi, may mungutan na yan, masipyat yan na, pagtubag. Nga ang Ginoo malibangan na to ang whatever diha, no? So the teaching of the church. Now, kato mga lectures to sa Ginoo, kining person mga kaigsunan. Kaya usap mga lectures pagka-divine nature, pero adunay tulong ka persona. What is persons? What is person? Ang sa'yo person, naramay pastor dito sa klasa, usami sa mga kaigsunan, ang pumunta. Ako yung pumunta na pastor. Nga, basta dunay lawas, ini sa person. Kuya mo na katulungan na. Kaya ang kanday kabaw, wala nilawas. Wala nilawas, yung person din kabaw. So, malibog tayo mga kaigsunan, kung di na to i-digest ng mga Katoliko. What is person? So, iklaro sa pasimbahan ng kaigsunan, ang person is a being. Is a being having free will and intellect. So, ang being, pagkamao, no? So, bisan o way lawas mga kaigsunan, if you have that intellect and free will, that is person. Kanadang angel. Angel, makita rin mo, may lawas. Person na siya, person. So, dili lang ang person ng kanang tao. Yes, person na siya, kung kay naman siya free will, na may intellect, na lang siya lawas. No?
Pero dili man ako yung nagpa-person niya. Ang nagpa-person sa person, mao ang free will and intellect. Bisag mamatay pa ng tao mga kaigsunan, ang mugawas diha, no? Sa iyang lawas, na mao ang spiritual soul, mao man to ang nagdaog free will and intellect. Muna na kana iyang patay nga lawas mga kaigsunan, kadavir sa tao, no? Ingnon na to nga kining dili na person. Tungod kay ang person, man ang free will and intellect, katong gawas niya, no? Mo ning tawag og kadavir mga kaigsunan, patay lawas, pero patay lawas sa tao. Okay? Kanya sa diya sa ang tugon, gisgutan mga kaigsunan ang tulo. Ya, maklaro man gina, mahina-hina maklaro. Kay kapitulo 1 bersikulo 26, let us make man in our image and likeness. Ang ginawa yung nasulti niya, no? Pero ang gamit mga kaigsunan, let us make man in our image and likeness. So, more than one. Kay as man mga kaigsunan, no? Ang gamit. Pero diya sa 18:20 mga kaigsunan, sa Genesis, Kapitulo 18, versikulo 2, iklaro na nining maong sitas mga kaigsunan nga Abraham saw the three persons standing. Tulo ka persona, no? Three persons standing, pero refers to the angels. Angels mamay pala sa Ginoo mga kaigsunan. So kini ipakuan lang, no? Klaro lang mga kaigsunan, adunay tulo ka persona nakita si Abraham. But refers really to the person of the Lord. Nga adunay tulo ka persona ang Ginoo. Kay diya sa balaan kasulatan, islutan naman diha nga ang Dios Amahan. Dios gyud siya nga matuod. Wala may makakuha na mga kaigsunan tungod kay siya Dios yung matuod, naaman sa naman sa unang Korinto Kapitulo 8, versikulo 6. Na siya ang magbubuhat sa tanan, sa kalibutan, no? Siya mo ang amahan. So, wala duda ang mga kaigsunan, ang tanan, no? Halos tanan ng mga denominasyon. Unya, ang anak, Diyos ba? Diya sa balaan kasulatan, ang amahan ni Sumumaoy, nagpaila-ila. Ang iyang amahan, ang amahan, paila-ila na ito sa anak niya, Diyos, no? Diya sa Hebreo Kapitulo 1, versikulo 8, ikaw ang anak, no? Ang amahan, nagpaila-ila na ito sa anak, na ikaw, ang imong trono o Diyos, referido sa anak, mulungtad hangtod sa kahanturan. So, ang amahan Diyos, ang amahan paila-ila sa anak ng Diyos, o ang Espiritu Santo. Diyos ba, paila-ila pa po sa balaan kasulatan? Naagad, no? Kita masip di mga kaigsunan, hindi kita mawalana. Hindi kita makalimot niya na kung kaibuan may akong sigyan o pagtuon. Asa ba sa ting? Buhat Kapitulo 5, versikulo 3 hanggang 4, no? Nga Sapphira, Ananias, matod pa ni San Pedro mga kaigsunan, nganong namakak man kamo sa Espiritu Santo. Dili tao inyong gibatikan kung dili Diyos. So diya sa balang kasulatan mga kaigsunan, di pa ila-ilagan sa amahan Diyos, ang anak Diyos, o ang Espiritu Santo, Diyos. Tuloy Diyos? 1 plus 1 plus 1 equals? 1. Ang 1 mo yan, no? 1 plus 1 plus 1 equals dapat 3. Pero wala ang kasulatan mga kaigsunan, nagtulo ka na ito, usapan ng Diyos. No? So, dili additional 1 plus 1 plus 1, kung dili multiplication kami ito. Nga naman, matod pa sa wala ang kasulatan, go to the world and multiply. So, multiplication na gamiton ng mga kaigsunan, no? Sa mathematics, dili na addition. Wala may go to the world and addition and add, no? But multiply. Bitaw. Mo na
arithmetic sa Ginoo mga kaigsunan, no? Nga di madawat sa atong mga kaigsunan kini mga pagtulung-ana apan ang kamaturan base sa balaan kasulatan, no? Nga doon na lamay Diyos o tulo ka personas. Ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Kining tulo mga kaigsunan tubalikon eternal, immortal, absolute immutable. Sa ito pa, dili mamatay, tungkol kay Diyos, may kamatayan. Eternal. Kapan, dito sa krus, sa Kalbaryo, sa diyan si Kristo, ginansan dito sa krus, pagka alas 3 yun, niya ang unang bilisan itong mga kaigsunan, pagka alas 3, nidugo siya, huwag namatay. Mana nasa San Kapitulo 19, versikulo 30. Niya si Kristo, matuon na ito na Diyos. Niya si Kristo, gilansay sa krus, namatay na ito sa krus. Therefore, namatay ang Diyos. Hinay ta na, hinay ta. Yan naman, tungkol kay daan ang tudloan kita sa simbahan that God is eternal, God is immortal, God is absolute, immutable, changeless. Therefore, klaro na sa malang kasulatan mga kaigsunan, matod pa ni San Pablo, unang Timoteo, kapitulo 1, versikulo 17, unang Timoteo, kapitulo 6, versikulo 16, kay ikaw, o Diyos, ang bugtong way kamatayon. Nagpuyo ka sa kalahaya ng way na dili madoon. Ikaw ang Diyos na way kamatayon. Busa, diha sa kamatayon ni Kristo dito sa cross mga kaigsunan, isang pinadaan sa ating Diyos Kristo, hindi na mag-ibog. No? Diha sa Juan kapitulo 2, versikulo 19, kato sa 21, patyan niyo ako, kaysa ikaw adlaw, kabangunan ko kini, wanhaw ko kini. Referido sa iyahan, lawas. No? Patyan niyo ako. Kaysa ikaw adlaw, kabanhaw ko kini. Kanya, si San Pedro mismo, nagsulti ka na mga kaigsunan nato una sa tupapa, no? Unang Pedro kapitulo 3, versikulo 18, 19. Kaya diya sa kamatayon Kristo dito sa cross, ang iyahan, tawhanon kinaiya naman ang namatay. No? Yan tawhanon kinaiya. Muna'y pag-harmonize sa balaan ng sulatan mga kaigsunan. Kay, kung di na harmonize sa balaan ng sulatan, patay ka yung Diyos, literal, ngilngi kayo. Kaya pa may sa Biblia mga kaigsunan. Kaya daan naman sulti ang Biblia, may kamatayan ng Diyos. Ha? Oh. Ano yung tabok mga kaigsunan? So we have to harmonize. The church harmonized it. No? So klaro sa kusibahan mga kaigsunan, namatod pa ni usa ka milgi kayo na theologian, no? O nakahimo siya og libro, dahil nga libro mga kaigsunan, usa rin nga mga libro mahimo, kini gitawag og Theology and Sanity by Frank Shed, no? By Frank Shed. Sa page 268, 269 mga kaigsunan. So ito ni Frank Shed, na kinalabayang libro mga kaigsunan, muna yung pagbasa sa mga seminaryo, no? Mato pa niya, the phrase God died and God suffered, klaro, the phrase God died and God suffered referred to Jesus Christ in His human nature only. Napagin only, ha? Klaro na. Diha, ang phrase day, kanina ang pag-ingon nga ang Diyos namatay, o ang pag-ingon nga ang Diyos nagantos, referido ni Kristo sa iyang tawhanon kinaiya lamang. So, di kita malibog ang mga kaigsunan, no? Kaya na maglibog-libog yan, di na pagtulungan sa pasimbahan. Unya, ang lalo na ito, ang presidente sa CBCP, si Archbishop Villegas, Socrates Villegas, presidente na sa CBCP, mga kaigsunan. Unya, libro sa kalibro ang itawag ng Apostles' Creed sa pahina 41, page 41. Iyan ang hatagan o iyan ang i-confirma mga kaigsunan, pinagi sa nihilostat sa imprimator, no? Kinsa,
President sa CBCP, Archbishop Socrates Villegas. Unsa gipamong diha mga kaigsunan sa pahina 41, the ultimate demonstration of Christ's humanity is His death on the cross. Death on the cross. Because as God, He cannot die, only humans do. Itong binisay ko mga kaigsunan. Nga, ang kamatayon ni Kristo dito sa cross mga kaigsunan, no? Usa kapag paila sa iyang pagkatawhanon nga sa iyang kamatayon dito sa cross mga kaigsunan tungod kay as God, no? Alang sa Ginoo, dili siya mamatay, kundi ang iyang tawhanon kinaiya lamang. Yang approve ni Socrates Villegas, presidente sa CBCP. So, mana nagani mga haka-haka nga na-approve na sa CBCP ang kininiang gaday literal approve na sa CBCP, approve na sa magisterium, maghinay tayo na mga kaigsunan. Kay usa sa atong mga igsuon niya na ang panayuan, kalabot nining isyu, kabalabot sila catechesis kung gaday, literal, ang ipanayuan, approve naman ka na sa magisterium, approve naman ka na sa CBCP, ngayon ako, usa ka libro, nga dunay tatak imprimatur o nihilustad. Marami pa na yung mga kaigsunan, i-approve man, nga gaday literal. Tigay lang pa ng libro ha. Naman ko yung libro dito, nga catechesis yung gaday. Pero wag dito, bisa ngilit na lang, no? Nga nainipirma dito o nihilustad o kinin ang imprimatur. Di maghatag ng kaigsunan. Musa hinahinay ta, no? Itang mga Katoliko nga dapit dito sa gaday literal, hinahinay ta. Tungkol kay, it is not the teachings of the church. Klaro, sa pagtunan sa itong simbahan, when it comes to the death of our Lord Jesus Christ, it refers to His human nature only. Wala tayo ilang kaya na pagtulungan naman sa itong simbahan, no? Mga may kapag-uran mga kaigsunan na diin mo na gibarugan sa simbahan diri sa Safety Cebu, no? Although na mga Safety Cebu po nga wapon magkahibaw sa kuan pagtulungan sa simbahan, no? Tuwan yung nidapig ito sa ito sa simbahan, ila ra po na kay di man mahimo kung usa ka tawo atong luokon mga kaigsunan naron atong tapuhon, no? Kundi kinahanglan base gyud sa iyang galingon nga baruganan. Baruganan atong mga kaigsunan, baruganan sa atong simbahan kinudlo sa kanilaing mga standard references. Dadi man kanang fundamentals of Catholic dogma. Kinudlo gyud sa atong simbahan, no? Fundamentals of Catholic dogma, Catechism of the Catholic Church, klaro mga kaigsunan nga ining the phrase God died refers to His human nature only. Amen? Amen. Alright. Okay. So, dayon ta mga kaigsunan, no? Usa sa mga apologetics sa Holy Trinity mga kaigsunan nga anaa sa 17:3 si Kristo gid mismo nagpaila, no? Si Kristo gid mismo nagpaila sa iyang galingon aron ipaila nga ang iyang amahan buktong Dios. I would like to recognize the right of our brothers. O kining maong kamatuoran mga kaigsunan diha gyud sa wala kasulatan. I repeat, diha sa San Juan Kapitulo 17 versikulo 3, si Kristo mismo mao gayon ang nisulti niini mga kaigsunan, no? Iyang ipaila nga ang iyang amahan buktong Dios. Hindi tayo bandaan yung mga kaigsunan, mag-ingot na tayo sa iyo dahil pagtulungan sa Katoliko, no? Kaya ang amahan Diyos, siya mag-buktong Diyos, wala lain. Si Kristo Diyos, palinduhan ang buo. O di sama po, ang Espiritu Santo,
Diyos pa yun. Tulo na ako kay. Paghinay ka niya ang mga kaigsunan mo kay di nila, no? Iwason ang pamahayag kaya sa talaan ng sulatan. Kaya pag-ingon sa itong Ginoo Kristo na iyang ipailan ang iyang mahal, buktong Diyos, pero naisumpay ang mga kaigsunan. Di nila basahon, no? Na i-appeal diha o kang Hesus Kristo, ngayang buktong na. Muna nga, ang bala ang kasulatan, no? Nagpaila-ila ka na ito diha sa atong hisgutan sa Isaias, Kapitulo 45, versikulo 5, na tinuod na. O gitudlo ka na sa itong simbahan, nga usa lamang ang Diyos mga kaigsunan, dili tulo, dili duha. No? Ya, atong hisgutan ka ganiha, kining Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, persona ka na sa usa ka pagka-Diyos. So, lahi, no? Matag usa ka persona, lahi. Separate and distinct. Ang may uban mga kaigsunan, nga mapagtulunan, nga ang kanang anak, maura ka ng amahan, no? Ug ang Espiritu Santo. No, that is not the teachings of the church. Lahi ang amahan, lahi ang anak, lahi ang Espiritu Santo. Separate and distinct. Pero matag-usa ka persona mga kaigsunan tumalikon, no? Aron dili ka mawani sa ubang mga pagtulunan, tumalikon mga kaigsunan, 100% God ang amahan, 100% God ang anak, 100% God ang Espiritu Santo. 300% ba sila? No. Matag-usa ka nila, matuod ni Diyos, o dili kay aya ang mamahimong matuod ni Diyos, o mag-ipon na mga kaigsunan. So, kuhay ka na sa panundo sa uban, matong kanila, patong isgutan nga 33% lamang sa amahan, 33% sa anak, 33% sa Espiritu Santo. Kung mag-usa na, ayaw pa ang Diyos. That is not the teachings of the church, that is not the, you cannot find that in the Bible, no? Nga, ayaw pa sila mahimong Diyos o mag-ipon na mga kaigsunan. Okay, so, dapat din ang kalimutan. Wala na kalimutan? Unsa? Mana mo tatot yung gay ko ang birthday? Nya, nya, kini ko ang kinang balikon ang ato itapit kumapuhon sa Brother Crispin. Mana mo tatong kuha, mana mo tatong Ten Commandments. Kasal? Si Kuan ay si Jun Carceron. Okay, sa itong topic mga kaigsunan sa ito ang City Jail, magpapuhon, no? Balik na tao. Ayun, dito mag-relax. Mamana itong relax mga kaigsunan. So, balik na tayo. Mamana may itong isabutan talik sa FDC Cebu sa itong volunteers o sa mga federation, no? Na by tres. Actually, gusto siya magkasulat yes niya pa. Pero tungod kay na may agreement nga it's 23 pa na tuwang pagbalik mo na atong panagin atong respetuhan ng mga kaigsunan tungod kay bisan ko ang atong mga kaigsunan ng mga born again namalik na sila sa kaya sa pano diya sa Pasko pa mga kaigsunan pero kita atong itamod na respetuhan nato na ang sabot tungod kay mao may atong ikasabutan. So upon 23 tanan mga city volunteers sa City Jail balik ta pohon kanya by the way sa suong day mga kaigsunan daghan kayong nagkuha nato nga pabalikon ta dito sa kwan pero ang kwan lang no ang kinini ang approval lang sa BGMP lahi mo ang approval diri sa City Jail sa Cebu kaysa BGMP so wa pa ta magabalik dito mga kaigsunan si Brother Aliho nga gikan dito gusto din magabalik dito kay noon mga lain kinuan ya usa na niya na ang taga-Kapa ang nawag na mga kaigsunan na pabalikon ta dito apan di pa kita magkahimo gumikan kay isamot man ka kuan ay requirements isamot ka pangayo no mana na napinding ato ang suong na palapo daghan naman mga kaigsunan dito no daghan pa kung malinay kinuan na atong panikamutan nga makabalik ta po dito sa suong na palapo city. Okay, so dito lang mga kaigsunan ana atong ipaabot atong sugatong sa musipang pakpak Brother Sok. Ito ang tumaglag
Katong black ha, yan puti. Mayroong Pilipinas na magkakaroon yung guru. Ketumpuan atau yang lebih baik Catholic Defender sebab dulu sa posisyon hapon bisa 20 berapa? 21, 21. Oh, 21. 22, 20 ito atong pagpagsa. Oh, 20. Dari mana? Selamat kayo sa Catholic Defender. True. There's a very humble. Mereka Catholic Defender bigo, kanunayo, mapausan. Now, doon na tayo sigutan ng mag-uulang ay tungkol sa purgatorio. Kini panunod sa purgatorio, importante kayo. Kay nagtugan ka o nagtudlo ka sa Diyos ng Pinoon. Ang upang relihiyon, walang hindi kayo po purgatorio, wala na mo tudlo ang Diyos ng Pinoon. Okay, so, wala doon. Kaya kita na ito. So, muna itong tema. Purgatorio. Okay. Now, sa Salmo 6:7, mo niya dituto kung sa Diyos. Ngayon sa Luis David, ang Diyos higpit o matarong na maghuhukom. He is a perfect judge, maghuhukom na matarong. That's why we call God just God. Muna gitawagan ng Diyos o Diyos na matarong. Mas walang Diyos na matarong sa itong practice of justice. What is justice? Kung sa mga justisya, pagkamatarong. To give what is due to everyone. Ihatag sa katao ang ay kaniya. Nga kung kanagdawa na buutan, mapumsanon, magibuhaton, diya sa ka gitabuan niya, dapat ako sa sisyon gusto ba? Pero katong sumapagma lang, di kayo ito hatagan ng sisyon. That is justice. To give what is due to everyone. Maria, usa sa kini magtugan nato ng Diyos justisya. Justice. Oo, ang iyang paghukom. Ang iyang paghukom na sa Lucas 12, 45 hanggang 48. Sa Lucas. What's the may isulti ka sa Lucas? Ang Diyos! Matupa. Kung ang usa ka tao, magkahipong gamay rin sa gamay rin latos. Sa itong gamay rin silo. Ang usa ka tao, magkakong yung sa ako sa silo. That is justice. To give what is due to everyone. Kining bata kay nakalapas pinggan ng buwak siya dinadaling pagpugas o gamay-gamay na lang pinggan na. Pero dumong kayong garapon nga gika sa China, nagutangan nito nga sinsiyo, gibuwak. Yan na po sa klato sa buho. Kaya mahalon na itong mga garapon. Gamay lang sa iyo. Hanap ko sa iyo. Mawala ang ganyan na ito pagka maayo, pagka matarong sa Diyos. Ang wala sa isa, natural, gantihan ko sa iyo. Bisa kong kasasaan ko sa kanya ito, pinunag-usap ng bago, mawala na kung saan sa iyo, nasa Ezekiel. Ezekiel 18:27. Ngayon ang Diyos, pag hinulso, biyahe yung sa lahat. Pero
tumanang mga sugo. Pagbuhat ng mayo sa sige daw, pasiluot ka, losong ka dapat ng kasama. Ezekiel 18:27. So, kinulsol ka, sa ilhanan ng kinulsol ka, iunog ka po ka sa, tuman sa sugo, pagbuhat ng mayo. Pasiluot ka kasi mong sa, dapat ng kasama. Matulog pa sige. So, wala kang ibabaw sige. Nagkaroon, kay napay ibabaw sige ka. Nasa'y ibabaw sige kining kamatuunan, as pinadayan. 21:27. Sa pinadayan, 21:27, ang iyong Ginoo. Walay, bisag din sa makasulong sa langit. Bisag jutay rin niya sa bisag kasulong sa langit. Yung sa nakagdako. So, muna, nagkatong kamay nagsaha, di man kasulong sa langit, di sa nitabog si Pedro. Kaya Pedro para mas nagkusa. Ya kay di mo siya kasulong sa langit, asa mo siya ibutang di mo siya kasulong sa langit? Linis na. Linis na na si Brano no 3. Pedro Brano no 3. Ang isuot din sa langit, Noring musuh. Latin. Lalu ini dia tiga ini. Vaksin. Purgaciones. Picador. Doa kasih. Lipat. Romano 1:3. Lagi punya vaksin. IELTS. Nanti di sini. Another road semua siya. Vaccines purgaciones. 3. Ang mga vaksin siya dihibo ang pagpanglinis sa kasalanan. Plural. Iyang dihibo sa Kristolik. Iyang dihibo ang pagpanglinis sa kasalanan. Una po siya sa kasalanan. Muna, doon tayo paglinis. Una po purgaciones. Iyang ko ang mga sila na purgatorio. Paglinis o linisan. Yang Kristo niya, nasa sa 1 Pedro. 1 Pedro 3:19. Ngayon sa Pedro namatay si Jesus, iyang lapas sa bilis krus. O iyang espiritu buhi, o miadto sa bilaguan. Ang nabilanggo dito mga kalak, iyang miadto. So sa may atuyo dito, gibalitaan niya. Ng panubos, ayun mo na. Yang kamu, nga niya sa bilangguan, bilisanan, dito mo na. So, muna, ang dapit na ito ang Kristo, bilisanan. Muna doon na tayo pong vaccines, ihimo niya, purgaciones, ang limpyo, sama-sama sa kasalanan, di ka ko. Muna nga doon na tayo pong purgatorio. Kung tinuray sa buhay purgatorio, naay nagsiro na ito sa Biblia. Yan nagsiro na ito sa Biblia. Sorry. Dirita lang na. 2 Macabeo 12 42 nandun sa 44. Dos Macabeo, pero libro sa Macabeo. Ningon man si Espiritu Santo, misulti din lagi sa mga propita nga maayo ulahan kamong mga buhi maayo yung ihimo pag-ampo sa nangamatay aron ang nangamatay mabadbangan sila so kini po gisulti habang may purgatorio may kimin nagsigon way dili ano man ang tuwa sa langit din naman ito yung po giluwas naman
Ang tuwa sa impyerno, dili na sa ito maliguatan, dili na ito mabitan pag-ampo. Kay forever maging impyerno. Yung kini, kamo mga buhay, ulangan, may nang ibuhat. Kay kamo nag-ampo, paras na kamatay. Paras na kamatay. Aron sila mabadbarang sila na sala. Aron sila mabadbarang sila na sala. So doon lang ito. Ang mga testimonyo, palitan doon ay pare nga kanang-kanasutsos gabi pagting nga nag-animas. Sulit di mag-impagting na. Alasutso. Kita wapan na sa siyudad dito, kadungog ini kasaba mo kayo. Pero mo pagkas barili, kanang pagting sa Rasayes, Brasyo, pagting sa Alasutsos gabi, animas. Kanang animas, ang natao dito sa walay, magluhod yun, kay mag-ampo para sa kalas pagdutuloy. Na ito po, ganun ay pare ang nagbibusyon na. Iyaging i-practice yung pagkapare. So, pa siya pare, nagkalalas ukso, luhod ko siya sa altar. Pag-ampo sa mga kalas pagdutuloy. Sirado man ang sibahan. Sirado sa nito. Nagkadungog po siya pinagpuntok sa sapatos. Nagduhog niya. Usa rin trigas, sirado man, masya Kristan. Tuwa na maro sila higana, kung naman na binili si Mahan, lako ng bukan, lako kita, kayo niya, babae man. Na nagkayo-kayo lawas. Sabi niya, Diyawa, yan ay ni pronoun sa Sibirang, si Domini Patris, si Filii, Spiritus Sancti. I renounce and denounce you, get out, Satan, from this woman. Hindi ko babae pa rin, ayaw ko kini i-deliverance kay wa o dili ko yawa kalakos po gituloy. Nganong di makay. Di ako kay magpasalamat ko nimo. Kay sa tanan mga nag-ampo para sa kalakos po gituloy, usap ko sa nahunggan sa panalangin. Nagkaroon ng lawa, paghinon ng tos Ginoo, ng tos langit, gikas po gituloy. Kung nag-hampin ko nimo, kaya nagpasalamat ko nimo, ikaduha, padayon na kaya kay kalags ko gatuloy yung lulos. Usa na ko. Ingon ang pare. Ganun gito, asik ko lang yung lawas kayo. Muna akong kahimta sa pagkatuloy. Ako nang sa unang nagtuasik na kayo, yung babae, ayaw pa rin. Lahit kayo sa laing kalibutan kayo sa kalibutan. Lahir kayo. Init kayo. Pero busuway ka pagpili, apa ganyan gawin kayo muralag gamay pa sa munggos. Isang muralag mata sa dago. So, pero ka nang panayaw. Moto gisawas pare, siya kita pare, nauntong ko sa kisame, nadakdak, nasigan pa tayo. Ngayon ang babae, pray, ampo pare, nauwihan siya. Yang ini tanay, kami yang gibitaw niya ito magpugisaw. Siya muna pa rin. Tremendous magalirisan. So, kanang yung himo, nakakada na sa utsor, ang bukas mga kaos, auditorium, ako'y usapos beneficiary. Usapos na kapay sa karo, ito na daw. Mato na ko sa langit. Salamat pa rin. Salamat sa imong mga punawa. Muna pare, nagpadayon niyo siya ng animas. 8 o'clock prayer for souls. Maraming tama. Kaya buhay po kaburyo, ako ni pili. Diyos mo rin. Among mga buhay, kaya kayo ng ikuha. Magampo sa mga nangamatay. Kaya sa inyong pagampo sa nangamatay, ang nangamatay, mabagbaran sa ilang sala. Kung sa mga sins, vineyard sins nga, tang-tang na pinag siya prayer. So, muna ka, souls of purgatory. Kung sa katinhuan, nga dili mo ng purgatorio, ang ilang Diyos, di tinuod ni Diyos. Owns God. Because through God is justice. Magkihangayon, matarong. So, kaya di matarong inyong Diyos, kaya ipuno lang ninyo, ang dagkong magkasasala, gagawin magkasasala,
Ipunon lang ang sa impyerno. Naway tapos-tapos. Pero kaya tumingon mo sa pagkagano na may silot na matapos. Kayo yan ko. 1 Corinto 3:15. Kung ang buhat ng isang kinsa mahulog sa kapilihan, may sabayan o kayo, pero magawas. Kung ang buhat ng isang kinsa mahulog sa kapilihan, may sabayan o kayo, pero magawas pa. Kung sa mga saraan, na maluwas pa, naan sa unang Juan. 1 Juan 5:16. Sa ibong isa naman, kung magkakita kasi mong igsuon na nunay gamay sala, sala na niling ang Diyos kamatayan, iyan mo nga. Kaya pamangunon pala siya sa Diyos, tungod sa imong pag-ampo, tungod siya ang sala na dili ng Diyos kamatayan. Apan nunay sala ng Diyos kamatayan, kaya nang iyan mo. Yung mga ang sala ng tama. Grabe sala ng tama, dili na madakang po na. Dili na madakang sa ito. Kung malugit na nato, dahil na nato sa kumpisaya. Kaya muna yung magkakuha sa isa. So, muna ang may tabok na kung nagkakita kasi mong iso, mahimog sala, maniling nato sa kamatayan, binyang sin. Yan mo. Kaya papamunong sa pagkamatay, kaya papamunong ba? Papamunong ba sa Diyos? Pero ang sala na nato sa kamatayan, hindi na ikaw. Pero Proverbio 21. Proverbio 29. Ay, di nga itong dinumduman niya na kayo. Kuhiyaw ka na pabinaw, isulkos dino. Kuhiyaw ka kayo pabinaw. Yung ino, katong magpata. Pagmagay, kahit yun. Kadaghana, padlungan, kadaghana pasanta, kadaghana isulti, kadaghana pasanta, kadaghana isulti. Huwag yun patuo. Alaw, kay dili na siya malugit sa kapus ni Satanas. Puti ko yun. Kadaghana man, may pagkakadyo pero kadaghana pasanta, kadaghana pahibaw, kadaghana salangutan, kadaghana yawa, aging kumubiya, aging kumubiya na. Alaw, kaya silo, dili na makuha ikan niya. Ilang doon na. Walang buyaw kayo kaya umatay niya na. Kalit hindi kumatayo kaya ko'y amigo na may kaglawas. Atlet, may kaglawas. May sa mo. Kaglawas, pag-ibati. Nagduwa siya klinis. Pero lugar-lugar siya nagpakasin. Kung siya doon, tingis. Continue, pagharos kayo, kondisyon mo kayo. Pag kumana, sukarat na siya. Nahayang, pagkakita sa mga kauban niya, paghayang. Buwa ang baba. Na ganyan sila, alsa. Huwag ang hospital. Yung ng doktor, DOA. Heart attack. Dito na rin. Heart attack. Wala sakit. Kondisyon kayo, pero doon na siya, bakasyon bilang aglaw, wala siya practice. Practice, kondisyon kayo. Wala ka kalit kayo kamatayan. Ayaw ko na na sa gilang kawigan na po sila mo. Yan naman kong pakya kung tiguang na po kay usok kayo rin akong amas. Cancel. Usok kayo rin amas. Wala na, kita mo ito sa tintal siya. Gustong ginoong luwas kita. Karong gabi na, kung mamatay ka, siguro ba ka? Santiago 4:14, di ka kasiguro. Di ka kasiguro sa umma, di ka kasiguro sa simana. Di ka kaibaw, mamaluwas pa ka. Pero Ginoo mo ko ibaw. Santiago 4:14. Pero ang Ginoo may ibaw. Kasi kung Ginoo, karong gabiyo na luwason na ka. Tuo lang, kaya ko Diyos nagsulti niyo. Karong gabiyo na. Mapinukan ka, lisod ka, ginhawa. Luwason na ka. Sutihin ko, biyanin mo sa tumanan niyang sugo. Buha tumayo. Pasayloon ako imong nasahan. Sa'yo kung saan nagkakaroon. O kung mamatay ka karong gabiyo na, luwason ka.
Tiyo mo na. Watak di mo maluwas mo ta. Pero Ginoo na ibaw. Kung karong gabi na, nagkadesidir ka, nga nahadlo ka sa impero, ibahan sa'yo. Katugay mo kaya na ito as purgatorio. Yung isiga ng bagan ng iyong lawas. Yan yung siya, yung pare. Ako nagsuwayan ng baka na yung ito. Siyempre, yung dapat kailangan kayo, dili kayo sa kalibutan. Mugos yung pare, pili ala ka ng kamay kayo marap tumoy sila ko. Sawas pare, salta sila to sa kisame. Tak, iksigang mo. Yung babae, ampo pare, ampo. Pag-ampo na riyan siya. Pagkainin din na kalinisan. Murang nagtumoy sa dako kung gidapos pa. And hell, inferno, hangtod sa kami. Hangtod sa kami. Lamihan niya kayo natas kalibutan, kundi lamihan niya. Di kamatay na to. Pulihan na sa hangtod sa kanturan na tanang kayo sa kalibutan, ipunon ang kayo sa inferno luto ko kayo. And that is forever. Di ko kayo ba malagay po kurulugin na. Di ko kayo ba, di ko kayo. Usahan ng Santiago 4:14. Why may bawas si Mumba? Why may bawas si Mungaro? Pero ko may bawas ko. Nagkaroon gabi na. Rosnom ta ka. Tiyo mo na. Inulsugin mo sila. Biyayin mo sila. Tumana ng ilusog. Iwan kayo. Paselo na kung tananin mo sila. O, danon na kasalanan. Na. Nakas Biblia. 24:14. Isaias 24:14. Yung ginong ako isulti tinoon na ha. Matulpalihan, yun hindi pa ka. Kung akong isaan di mo, ako kung gilin na ako pagkaso. Pahingon niya nga, impirno po ting gabihan. Pahingon niya pa sa hinuon ta, hinuon ta. Pahingon niya nga, losot ta, saan yan, hinuon ta. Isaias 24:14. Pero, sabihin gano'n mo. Ano yung mga tao nga para sa balatong kinuwala, di lagi mo to sila doon na impirno niya. Di sila anong parte ng lain. Kaya hindi ko justisya ang ginugusto nila kung karena di sila mo to purgatorio. What is this about this kind of people? Kung basahan mo na ito katong si Padre Manyaga, ipakita sa langit, impirno po sa Torino. Terus nakakita ito kami. Hinulog ka na akong dinisaya ko ka. Padre, si Padre Manyaga, ipakita sino sa langit, impirno po sa Torino. Lalis ka ba? Ingat niya siya. Diya sa 19 basta nga kami doon si ini boy di katumatog ito sa sipan kanang doon sa ini Hidros katumatog ito mga may sa eskwela Jimboy? Jimboy Jimboy? ito o Jimboy Labonita Mona nga doon na mag-ipakita ni Padre si Padre ni Testigo sa Gagyan. Tumakan siya. Bumbisa mo siya. Siya lang ko sa kadag sa Kristan. Baal dire yung mga ginaliton. Ibuk mo siya kay Maria siya sa sa kanan kritik suga ng para reseswana sa ang Testigo na sa gidapakan sa naliksan siya. Susya git sa tao. Kakakain dugo niya. Sinong dugo mo tao. Kakakain dugo niya. Makabul sa ospital ang doktor, nagkapuang tabang yung doktor, nagdugog po niya 10%. Isagot sa 10%. Bugi siya 10%, ang 90% patay na. Hingog siya, kino. Oo na niya, hindi ka patay. Mata pa niya sa ligid. Higa siya. Ang Ginoo gusto makikita niya. Unang ipakita ang langit, pagkatakong gawin siya. Pagkaling ko. Huwag, ibuang nito po sa matanaw. Yan, ilagyan ko maling payon mo siya. Pagkato niya na nagpugdo nga mga murag ubog, na init man pagdugo niya, nagaguo. Ay, taong ko, kaya po yung taong ko, kahags pagkatuloy. Pero pag sunod na senaryo, nakita niya, purting na po aslaw, pulos kayo. Nagbuklo ang natawa, ang yawa ang tao, nagbuklo.
Kasakit ang matao to sa kainit. Kaya walang lawag sa kayo. Yan, pagkato niya ni ilaw mo siya sa angel, yung you have permission, tell the people about doon na yung impyerno, doon na yung purgatorio, doon na yung langit. So, tiis yun. Giso ako nang gibili siya. Yan, kita ko yung bigay ko message sa Labunita, sa first name Labunita. Chimboy. Ako yung nakita, ako na sa motor. Yan, tapos ko maglang. Pero mga sisi, kurin ka kapis, buwintat nga natin. School social. Yang testimonyo yun, in English mo. Pero kato, hindi siya, mo yun yung isulti. So, di na ito banana. Kaya yung, wata kibaw ko, wata kibaw ko, pero kibaw ko. Karong gabi na magagin ka. Tiyo mo na. Piyain mo siya lang. Tumanang na subo, binutan na, pagbuhat tumayo. Kasi doon takastanan ng lumasan. Ang kumpisal na mundo. Mamukaw tagpari yung pare, panalalo kayo doon ako. Pero, isa niya, gisulti niya tinong. Kasi doon na siya, ang lumasan. Gisulti niya, loson na, ano na. Wak ko kay bawo. Luwas mo lang ito na. Pero siya ni bawo. Karoon ko ba yun? Loson na. Tiyo mo na, nalilot na niyo. Salamat kayo o may gabi isa lang. Kaya alas 9 naman, balik kami sa po. Nakikuntas na ulit ko. Yung pinindog ka, magkapunta. Sa ngalan sa mga sana. Sa Espiritu Santo. Ilo, salamat sa imong gugma ka naman. Salamat sa imong kahit. Luwasa kami dito sa imong isa. Nga karoon, imong kami pasiluon kung gilusog yung biya sa salamat. Magtuman na sa sumong buhat ng mayo. Luwasa, pasiluon mo kami sa mong sala. O kung mamatay dili kami, tapos may mo sa impyerno. Dili, luwasa mo. Aron kami malagin. Amen. Ngalan sa mga, kung sana, kung sa Espiritu Santo. Salamat kayo.